Live na live tayo. So, paki-share, share lang muna at paki-follow dahil ang pag-uusapan natin today is Family Feud. Hello Miss Parvina. Hello Ma'am Lynette. How are you today? Okay, doki. Yan. Mm. Oh, uh, bakit ito ay hindi okay? Okay. Family feud again pag-uusapan natin dahil uh, Actually, itong chika, ano na to, chika boom boom, <laughs> ang chika boom boom ay uh, I think two days, mga two days ago na to nakarating sa atin. Kailan siyempre sa dami ng mga chika-chika at mga kaganapan sa kuting at ahas na administrasyon, eh hindi kinakain ng powers ng lola ninyong sunod-sunod rin ang mga eksklusibong, eksklusibong Chika Vum Vum, okay? Ito na nga, alam ko sobrang excited na kayo sa ating uh, pasabog today. But again, please share-share ang ating uh, channel and also I would like to invite you, okay, sa aking dibu. <laughs> I would like to invite you mga palangga sa uh, ating Send Wave app. Ayan, kasi mamimigay ng what? Okay, mamimigay ng $20 sa mga first-time users if you use the Baharlika code. And also, kung ikaw ay nasa Amerika, Canada, Europa, and parts of UK, just download SendWave app and then you'll get a chance to win shopping spree ngayong Oktubre yan. At sa November, may pa-premio pa tayo. Okay, tuloy na tayo bago ang mga commercial. Sa so, mga kababayan, ang ating uh, pag-uusapan ngayon, VP Sara and Senator Amy Marcos versus Marcos Jr. and Lisa Smuggs, actually, and Romualdez. Napag-alaman natin sa ating mga puting ahas na tumitindi ang pagkadismaya ni Sen. Amy Marcos sa kanyang kapatid na isang suwail sa bayan isang trader sa bayan dahil nga sunod-sunuran sa kaniyang asawang ahas. Alright? So ngayon, um, daming mga topic dito. Pinakauna, kung napapansin ninyo, napapadalas in the past na ginagamit ni Lisa Ahas arentas Mugs at ni Kuting ng Norte, si former First Lady Imelda Marcos sa kanilang pictorial. Di ba? Nakikita nyo, I think, couple of months or I don't know kung recent may pictures ba sila na ginagamit si former First Lady Imelda Marcos. Siyempre, hindi naman na ipagkakatuwa na si uh, former First Lady Imelda ay may edad na, 94 na at nangihina na rin. So, siyempre, hinahanda na nila yung mga estate nila kung paano ililipat ang mga kayamanang yaon. Okay? So, I hope na yung kayamanang yaon na yun ay mapupunta sana sa Pilipinas, which is yan ang gusto ni Imelda, yan ang sinabi niya, na 90% ay mapupunta sa Pilipinas, which is nakalagay sa will niya, and 10% ay mapupunta sa mga kamag-anak niya. When I say kamag-anak, hati-hati na yung Romualdez at Marcos. Kasama na yung Edralin doon. Yung pamilya ni Marcos Sr. Okay? So today, hindi na, tayo hindi na tayo aasa sa ginto. Okay? <laughs> dahil wala nang mapapala na ginto. Ang Pilipinas, dahil nga, ah, nakita nyo naman ang nakawan, walang habas na ginagawa ng puting at ahas administration. So napag-alaman ng ating puting ahas na tinatrabaho na ni Lisa Ahas, Araneta, Marcos. At sunod-sunuran si Kuting para kamkamin ang yaman ng Marcos Sr. at Imelda Marcos. At iniitsa puwera si Senator Amy Marcos. Ano yung iniitsa Okay. Napagalaman ng ating puting ahas, mga palangga, na pinapirma, I think, Uh, hindi nakaraang buwan, uh, you know, na, na ano ko na to eh, na naiparating na sa atin ang ating puting ahas na pinapipirma ni Lisa Ahas Araneta Marcos, ang mga kamag-anak ni Senator Imee sa Edralin Marcos side. 'Di ba? 'Di ba si Senator si Marcos Sr. meron siyang mga kapatid. 'Di ba? May kapatid siya, ilan ba ang kapatid niya? 'Di ba sa side ng Edralin Marcos may mga kapatid siya. So, di ba hindi naman natin sila naririnig? Hindi naman sila maingay at hindi rin sila epal katulad ng mga Romualdez sa side ni Imelda. Okay? So napag-alaman natin na pinuforced. Dahil nga presidente na si Kuting at feeling ni Liza Marcos Ahas o Liza Araneta Ahas Smuggler ay most powerful siya dahil siya naman talaga ang humahawak sa paglubog ng Pilipinas. So feeling niya dahil siya yung powerful, pina ah, alaman natin na pino-force nila, pinipilit ni Liza Ahas at dinidiktahan niya si Kuting. Okay? Ang kanyang asawang Kuting na papirmahin ng quit claim ang mga kamag-anak sa Edralin Marcos side. Anong ibig sabihin nito? Pinapiperman ng quit claim sa mga real property sa mga ari arian na gusto ni Kuting at ni Lisa Kamkamin para sa kanilang tatlong anak. Kawawa naman yung mga Edralin Marcos side. ba? Diba? I think, actually, na-review ko yung uh, video, eh, yung vlog ni Senator Amy Marcos two days ago, ipinakita niya yung parang ancestor house, ancestor house di ba, ng Edralin. Okay, ngayon, napag-alaman natin dahil gusto nilang kamkamin ang mga magagandang parte ng lupa o kung ano ma, mga ari-arian na nakalagay sa last will ng Marcos Sr. Okay, at Imelda. At dahil, you know, hindi naman siguro naman, ako kasi nung umuyo ako sa Pilipinas na si Mrs. Si former first lady eh hindi na yung sharp mind niya, hindi na katulad ngayon kasi siyempre pag tumatanda ka na, nakakalimot ka na rin, 'di ba? So at 94. So napagalaman natin mga palangga ay pinipwersa ni Lisa at dinidiktahan niya si Kuting ang kanyang asawa na papermahin nga ng uh, quit claim ang mga Edralin Marcos side, yung mga kapatid I think yeah, yung mga I don't know, hindi ko alam kung ilan pang kung ilan pang uh, ano natitira may natitira pa ba sa mga kapatid ni uh, uh, Marcos Sr kasi hindi ko na research actually. May na may natira pa bang buhay sa kanila? Parang wala na, 'di ba? But anyway, yung side na 'yan ng Edralin Marcos, ay uh, napag-alaman natin na mukha sila yung kawawa dito. 'Di ba? dahil nga hindi naman natin sila naririnig. Di ba? Hindi naman sila maingay. Di ba? Ang narinig lang natin, Romualdes, Romualdes, Tambaluslos. So yun, gustong solohen o kamkamin, para ayaw talaga tumigil, ni Lisa at ni Kuting para sa lang tatlong anak yung mga yaman. So, kaya naman, itong si Senator Amy Marcos, eh, syempre, bubuelta yan. Eh, tatlo silang magka, well, apat sila kasama si, ano, oh yung Jonak ni ano ni Kuting. Okay? Ngayon, yan ang nangyayari ngayon kaya mayroong family feud. At the fact na they're not in speaking terms right now, at this point in time, kasi napansin nyo naman dun sa boto, nung bumoto si Senator Aimee sa uh, uh, barangay election, hindi sila magkasama, di ba? Magkasama ba sila? Hindi. So kung magkasalubong man sila, e eh, plastic-plastic. Pero napag-alaman natin, sa ating puting ahas sa Malacanang ay talagang sukdulan ang insecurity ni Lisa Ahas Marcos kahit na siya ay acting president ni Kuting. Gigil na gigil siya kay Senator Amy. Okay? Dahil nga si Senator Amy ay suportado pa rin si according to our puting ahas, we don't know. Okay? Suportado pa rin si Vice President Sara Duterte. Dahil nga ah uh, gustong panindigan ni Senator Amy yung kinoin niya na unit team sana. ba diba? siya kasi ang may utak ng unit team na word na yan. At si Amy Marcos din ang nangligaw kay Inday Sara dahil, you know, BFF sila. Nangligaw para, <laughs> para i-partner dun sa kapatid niyang bangag. Okay? So, sabi ko nga lahat tayo na, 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 sumuporta dito kay Kuting naging instrumental. At si Le Senator Amy Marcos ay napalak, napakalaking instrumento kung bakit naupo si Kuting at si Lisa Amaahas ngayon ang umaakting president dahil nga wala naman talagang alam si Kuting dahil patamad-tamad gusto niya lang happy go lucky pa script, -script lang pa pulbo yan at alam naman ni Senator Amy Marcos yan so ngayon may family feud na nagaganap dito sa mga estate ni Marcos Sr. at ni uh, First Lady uh, Imelda kasi 94 na siya hindi natin alam bukas makalawa di ba? siya ay magmahinga na. So, dapat mas settle na ito. Pero dahil sa kagahaman, sabi ko na dahil sa kagahaman, ni Kuting at ini, ano eh, sinusulsulan siya ni Lisa Ahas, ganito kaganit yung hinayupak na babaeng ito. Ginagamit ngayon ang power nila dyan sa Malacanang, of course, sa pagiging presidente ni Lisa para gipitin ang kamag-anak ni Edra ng Edralin Marcos side. At kasabwat nga ni Lisa ang Araneta Romualdez side naman para nga pabagsakin itong si... Konek-konek to, si Inday Sara. So napag-alaman natin nagigil-nagigil din si Senator Amy Marcos dahil sa ginagawa kay former President Rodrigo Duterte. Ano ginagawa ngayon, 'di ba? Kinakaso, kinasuhan siya. 'Di ba? Pinagdidiskatahan siya ng mga makakalawang grupo. At napag-alaman natin sa ating puting ahas na talagang ang author nito o ang orchestrator, 'di ba, ang kumukumpas ay si Araneta o Liza Ahas at si Romualdez. Kaya bongga, 'di ba? Talagang family feud ito. At ang nagsasakripisyo ang taong bayan sa away ng pamilyang ito. Kung noon ang away ay Aquino Marcos, now within the family, Romualdez Araneta Marcos, isama mo na yung Edralin na mga nananahimik na. Okay? So yan po. So si Senator Amy ayaw niyang galit siya sa ginagawa pa, pasaksak patalikod ni Tambaluslos at ni Lisa Not only kay Pangulong Duterte, kung hindi kay Inday Sara. Naalala ninyo, oh, nung last year, nung Agosto, may message ko si Senator Imee nung nireklamo nire ko sa kanya, si Lisa Ahas Araneta Marcos. Sabi ko, Senator Imee, sabi ko, oh, what's going on? Ano ba nangyayari sa gobyerno ni Bongbong? Sabi ko pa noon, hindi ko pa tinatawag na kuting. Agosto yun palangga. Ilang buwan lang pagkatapos ng manumpa sa kanyang kasinungalinging panunumpa. Sinabi ni Senator Amy Maharlika, nandito lang ako sa tabi-tabi, wala akong magawa dahil insecure si Lisa Ahas Araneta Marcos. Of course, hindi magsasalata si Senator Amy, hindi niya yan i-confirm -co or, you know, co-confirm na sinabi niya yan, but uh, kaya kong panindigan yan. Okay? Then, may mga, I think may binlag ako sa inyo na hinaharang ni Lisa Ahas ang mga uh, transaksyon ni Senator Amy. When I say transaksyon, let's say for example, kailangan niya ng uh, aeroplano helicopter para pumunta sa mga gusto niyang puntahan like mga charity ek-ek. Di ba yung mga Nutribanya, yun yeah, may mga pumunta sa, sa na mga probinsya. Hindi pwede kasi hinaharang ni Lisa. May mando si Lisa na nakablock si Amy Marcos. At there are times na sinabi ko din sa inyo na binablock ni Ahas si Senator Amy. Kaya naman ang lola ninyo, okay, galit na galit din, syempre kahit naman sino. Pero uh, I'm still giving her the benefit of the doubt na ipagtanggol niya ang pinangako niyang unit team minsan na, na, nanggigigil na ako dahil siyempre magkapatid yan sila ni Kuting, di ba? Pero ang so, ang salarin talaga dito sa lahat ay si Lisa Ahas Araneta smiles At ito naman yung kapatid niyang si Kuting, palibasa laging bangag, eh, laging lutang. Susunod-sunuran so, nga lang kay Lisa. Kaya nga di ba na jombag ni Lisa si Kuting doon sa loob ng eroplano nung pamunta, pumunta, papunta sila ng New York noong Setyembre nung nalaman ni Lisa Ahas Araneta, smuggler, Okay? Smuggler. <laughs> Nang pinirmahan ni Bongbong Marcos Kuting ang appointment ni Atty. Vic Rodriguez as Chief of Staff. Remember that fiasco? Mm. So binoljak, o sinanot binoljak, ginombag ni Lisa si Kuting, kaya nga may book, may ano yun, eh, mayroong, uh, what do you call it, Merong black eye, kaya nga nung pumunta siya sa New York, kung babalikan niyo yung mga video niya, sa isang indoor event, naka-shade siya. Naka-sunglasses siya kasi gusto niyang pagtakpan yung black eye na ginombag ni Lisa sa kanya. Alright, so yan yung family feud sa mga ari-arian. Talagang ngayon, ginagapang na ni Lisa Ahas Araneta at si Kuting ay sunod-sunuran para papermahin ang mga kamag-anak ni Marcos Sr., sa side ng Edralin Marcos para pumirma ng quit claim at ari ang quitclaim is uh, it's a deed na in, pinapaubaya mo na ang karapatan mo sa particular na propriedad no di ba Espanyol 'yon doon sa mga particular na mga mga pag-aari within the family di ba ganun uh, <clears throat> it's not na binibenta mo kung baga, pipirma ka, hindi, wala na akong interest dyan. Or, o oh, sige na, pipirma na ako ng quit claim na yan, ng deed na yan, para ipaubaya ko na sa yung lisang impacta kang hitad kang mangangamkam at sana lamunin ka ng lupa. Parang ganoon Kunyari, ako yung Edralin Marcos, dahil, you know, may, may sindak, may takot eh. Even yung mga kamag-anak natatakot dahil, you know, sobra pa sa diktador ang ginagawa ni Lisa at ni Kuting. Well, yung player talaga, yung utak talaga, ito si Lisa Marcos. Ahas, actually. Na kung ikaw man, well, you know, kung, kung ako ang kamag-anak, ay eh, binod, jack na siya, baka hindi na siya nagising. <laughs> baka in-upper cut, lower cut ko siya at talagang lahat ng job. Di ba? Anyway, mga palangga. So, yun ang eksena ngayon. Alright? Alright? So patuloy nag, na, na embase si Senator Amy Marcos sa ginagawa ni Lisa Ahas Aranata Sumags at ng kanyang pinsan na si Tambalus Los kay Inday Sara kasi hindi mukha, 'di ba? Hindi kinakaya ni Senator Amy dahil siyang punot dulo nitong marriage made in heaven na sinabi niya noon. Ang naging nangyari marriage made in hell. Sa parte ng taong bayan. Ngayon, and also, hindi na natutuwa si Senator Amy Marcos, mga palangga, dahil even ang mga military at PNP ay nasusuka na sa ginagawa ni Lisa Ahas sa kanila. At hindi na natutuwa si Senator Amy sa pagtatanggal ng mga taong pinagtitripan ni Lisa. That's good thing. Nice move, Senator Amy. And we're looking forward na one day you speak up also. Speak up day kasama. Kung ganito ang ginagawa sa'yo ng kapatid mo, di ba? O pareho kayong Marcos, pero what? Actually, hindi naman ang kapatid mo ang nagro-rule. <laughs> Ine-expect pa nga namin na ikaw ang maging nasa paligid, nasa, nasa kapatid mo. Kasi, mind you, kaya naman sinuportahan namin si Kuting, maliban sa nakipagsabuatan pa si Lisa sa Smartmatic, because sa pangalan na Marcos. Naakala ng taong bayan na naniniwala sa inyo, Senator Amy, na yung, yung magandang idinulot ng tatay mo sa bayan, okay, na yun ang dahilan kung bakit you know, marami ring nahikayat na mga palangga, na mga Marcos loyalists na natutulog na pero ginising ko o ko ang kanilang damdamin na gagawin ni but ni ng bangag mong kapatid ang para sa bayan at inexpect namin ako inexpect ko talaga na maging part ka at least man lang adviser ng kapatid mo as a senator kahit man lang you know kasi nakikita namin na mas better ka sa kapatid mo the way you talk 'di ba? Kumo smarter ka kaysa doon sa kapatid mong bangag. Sabi ko nga, kung alam mo pa, alam mo naman palang bangag, di sana hindi mo na lang pinatakbo para hindi na kami nabudol. Ikaw na lang ang tumakbo, di ba? Kayo na lang ang nagpartner. Tapos sabi ni JPTV, they have the same blood pa rin. Kaya nga, but bigyan natin pa siya ng uh, panahon para mag-shine. Pero kasi may mga magkakapatid, tandaan ninyo, may mga magkakapatid na hindi porket the same blood tayo, ay eh pare-pareho tayo. Pero syempre, hindi mawawala sa isip natin, ay pare-pareho lang yan. Pareho lang Marcos yan, parehong Duterte. Pansinin nyo kayong magkakapatid. Merong mabait sa magkakapatid. Merong asshole. May demonyo sa magkakapatid. Merong anghel. Totoo yan. Ako, ang inaasahan ko na lang dito kay Center Amy, dahil alam naman niya, ang uh, ako tsaka ako mismo, personal na nagbigay ng hinaing sa kanya. Naalala ko pa nga, nung July 24, last year, 2022, not, not, this year, yung kapapanalo pa lang ni Kuting, nung bumalik, 24 ba ako bumalik na Amerika? Basta July yun, I forgot the exact uh, date. But anyway, na-invitahan ako dyan sa uh, Mar uh ang tawag dito, yung Made in Malacanang, okay, na, na pelikula ni uh, Direk Yap. Okay? Naimbitahan ako dyan na suposo di atin na kaya lang pa na ako ng Pilipinas. Tapos, sa uh, nagpot salamat si Senator Ivy sa akin. True text ito. Na actually, nung time na nag-uusap kami, through text message, nasa ano ako, nasa isang, nasa Soler Hotel ako noon, nagkakape kasama yung BFF ko. At ibang mga friends. So, Sinasabi ni Sen. Aimee na grateful siya, Mahalika, thank you for supporting our family, da-da-da-da. Sobrang grateful si Senator Aimee noon, July yun, na even though na-proclaim na ang kanyang kapatid, hindi siya natatapos sa na pasasalamat. And that's good thing sa kanya. Okay? Yan yung maganda sa kanya. Then, uh, at nung, yun nga, nung August, nung nagbigay ako ng hinaing sa kanya, na ano ba nangyayari sa administrasyon ng kapatid mo? Ni Koting, sabi ko, ni BBM, sabi ko, bakit kayo, bakit sila-sila nag-aaway? Bakit ito yung ginagawa ni Lisa? Bakit, tinat bakit ganito, ang gulo-gulo? So, yun na nga yung sagot niya sa akin. And now, uh, itong mga information na ito palangga, utang natin ito sa mga taong nasa loob din ng Malacanang na hindi rin sila basta-basta nakakapagsalita dahil baka gurgure ni Lisa. At di ba sinabi ko sa inyo na wina wiretap ni Lisa yung mga tao sa Malacanang na pinagdududahan niya na puting ahas. Paranoid na nga siya. At dapat nga siya talagang makulong to sa komunoy. Hindi lang sa Alcatraz makulong kasi maganda pa ang kulungan ng Alcatraz. Dapat si Lisa magbayad sa komunoy siya ikukulong. Doon kasi siya nababagay. And I hope kung true itong uh, uh nakikita ng ating puting ahas na si Senator Amy ay uh, concerned at worried, worried dito sa mga ginagawa ng kanyang kapatid. You know, lalo na yung puno ng ahas ay si Lisa na hindi na siya natutuwa dahil even yung mga military uh, you know, generals ay hindi na natutuwa sa ginagawa ni Lisa Ahas Araneta Smugs dahil siya ang nagmamando ng lahat. Even yung mga PNP, sunod-sunuran si Kuting, tagabasa lang ng script. ba diba? kagabi sabi ko pinanghinaan siya. Ngayon kung eto na yung nangyayari, nakikita na mismo ni Senator Amy magsimula sa kanilang estate, gustong solohin ni Lisa Ahas, pinapiperman ng quit claim ang kanilang mga kamag-anak, finoforced, Then, I don't know kung kailan tayo, well, ako naman, uh, dahil itong mga information natin, A1 ito at hindi basta-basta ang nagbibigay sa atin ng information, iba-ibang tao. Kaya nga, let's look forward kung talagang blood is th thicker than water or buboljakin niya yung kapatid niyang bangag para sa bayan we cannot wait another year para maging part natin si Senator Amy sa ating speak up moment or speak up day. Di ba? Kasi napag-alaman niya na eh, na tinitira ni, ni Lisa at ni Tambaluslos si Sarah. Nang na punot dulo ng made, uh, made, marriage made in heaven na yan ay si Amy. Aime. Si Amy ang pabalik-balik sa Davao para kumbinsihin si Inday na mag-tandem sila ni Kuting. Wala naman yan si Lisa. Wala siyang connect doon sa mga Duterte. Wala siyang personal na connect sa mga Duterte dahil si Lisa Marcos ay insecure din at buwisit na buwisit siya kay Pangulong Duterte sa kampo ng mga Duterte. Ito personal ito mga palangga na sinabi sa akin ni Lisa na Duterte is so badoy. They're so badoy. Bakit sinasabi ni ano ni Lisa na Duterte is so bad boy, di ba? Una, yung hinihiling niya sa akin ni Lisa na i-push ko kay Senator Bongo at kay Pangulong Duterte na i-appoint si Bongbong Marcos Kuting nung panahon ni Duterte sa Department of Agriculture pinupo siya sa akin. Number, na, another number one, nung sinasabi ni Lisa sa akin na ipush natin sa Duterte administration na magkaroon ng hybrid election, which is eto din yung ipinaglalaban ni Senator Imee na uh, ngayon, Senator Imee, kumusta na ang hybrid election at bakit smartmatic pa rin. So yan, yan Senator Imee, may, respect, may respeto pa rin ako sa inyo. Sa ngayon. Okay? Hindi pa nauubos yun. Pero sabi ko nga, pag naubos na yung respeto na yon I can't control my mouth. Okay? Hindi ko makontrol. Baka anong bumuga ng ano. Baka mo bumug bumuga ng lava. But ganun pa man, um, kasi ikaw yung chairman sa, ano, sa uh, electoral reforms. Di ba? So hybrid election, pinaglalaban natin yung Senator Amy. Pero, you know, nalaman mo na na ang hudas mo o taksil mong sister-in-law ay nakipagsabwatan sa Smartmatic. Nandiyan ang affidavit ni Attorney Glenn Chung na isinumite sa Comelec na sana pigilan ang paggamit ng Smartmatic nitong itong recent election. Pero wala pa kaming naririnig sa iyo, center Amy. So ano ba yun? Bubuelta ka na lang? Nagaantay ka ng tamang pagkakataon? And I hope yun ang iniintay mo. Andiyan si Attorney Glenn Chung magkakaibigan tayo, magkakasama tayo. When you invited me in 2017, di ba? I feel honored, Center Amy, na ang isang maharlika na nagdadakdak sa social media na bigyan nyo ng panse uh, pansin na hindi naman ako dumikit sa inyo, hindi ako nanghingi sa inyo, hindi ako nakipag-BFF sa inyo. Wala akong intention na makipag-make friends sa inyo. Ang sa akin lang, your support. Kasama natin si Attorney Glenn Chong Jan noong 2017 na lumalaban dito sa electoral reforms na ito at dito sa pagbasura sa Smart Magic. And since you are the chair person of electoral committee on uh, electoral reforms, you have to help Attorney Glenn Chung and the Filipino people na mabura ang Smart At alam, you know, at alam mo na si Attorney Glenn na kaibigan mo rin ay kinasangkapan o tumulong sa inyo, sa iyo at sa kapatid mo at kay Lisa Ahas Arenda Marcos. So ngayon, lahat ito at kami na mga support na, na core supporters ninyo na hindi kayo nagbayad sa amin kahit pisong duling, di ba? May duling pa ba? Ang support namin sa inyo is from here, unconditional, parang parang pag-ibig sa isang anak o sa isang ama, unconditional love na wala kaming hiningi kung di mapabuti lang yung ating bayan. Pero nakikita mo na yung jutang genemis mong sister-in-law at ang kapatid mong batugan at ang kapatid mong basa ng basa lang ng script at nagpapapisat ng betlog niya sa asawa niyang taksil na ahas. Kailan, Senator Imee? Nakikita mo na sabi nga ng puting ahas na mga taong nakapaligid sa inyo ay gigil na gigil ka, imbier na ka sa ginagawa ni Lisa sa iyong BFF na si Vice President Inday Sara at sa panggigipit nila ngayon kay Pangulong Duterte, ginagamit ang makakaliwa. Para what mga kababayan? Para manghina, mang, hindi manghina, hindi mahumina ang support kay Inday Sara. Dahil nga ambisyon ni Ahas, Lisa, at ni Tambaluslos, yung sinasabi ko, bago pa itong nag, nagtitrending, nagbabiral ng usapin na sa pagtakbo ni Tambalusus, ako ang unang nag-expose niyan mga palangga sa inyo. Okay? Na gustong, na gustong, uh, sirain, ngayon palang lang ni Lisa at ni Tambaloslos ang ano ni Sarah, ang uh, karir ni Sarah. Actually recently ito October sa Okta Research October yung uh, performance ratings of top government officials. Ayan nilampaso na naman ni Sara ang kanyang mga ang Kuting at si Tambalosdos. Si Sarah ay 70%. Actually bumagsak from 82 naging 72 si Kuting, from 65 ano from uh, 71 naging 65 itong si Zubiri tumaas daw ng isa, 58%. Si Tambalaslas, tumaas ng 6%. Julul, kasi nungalingan alingan yan. <laughs> Magkano binayad ni tambaloslos dito? Okay? But ganun pa man, ayon sa malapit na puting ahas, malapit kay ahas mag baka mapatay ka dyan palangga, mag-ingat ka, baka mapatay ka ni Lisa. Kaya nila, na nasa likod para mag-file ng case against Duterte. Pangulong Duterte para magkaroon ng impact kay Sara para humina pinahihina na nila si Sara ngayon pa lang. And you people, mga Duterte supporters, mga Inday Sara, I know ang dami niyo diyan at mga supporters si Senator Imee. If you're really for for ano, for pagbabago at pagbangon, dapat kasama namin kayo sa speak up day. Kasi kayo mismo, di ba, nakikita nyo naman. At mismo itong mga pinag-uusapan natin, si Senator Amy, si Sarah, alam nila kung gaano ka demonita si Lisa Ahas Araneta Smugs. Kung nakikita-kita man dyan sila sa mga kanyang mga plastika na. Di ba? Senator Amy, Inday Sarah, bakit nyo nasisikmura okay, na tinatarantado ni Bongbong Marcos Jr. Koting at ng kanyang, lalo na ng kanyang asawang promotor sa lahat ng mga appointment na i-appoint ang mga smugglers ng isikreto, isinikreto sa taong bayan. Yun na lang ang tanong ko eh. Kung para kayo talaga sa ano sa uh, taong bayan. Okay? Ito. Bakit pinasikreto 'yan? ni Marcos uh, Jr si Michael Ma. Okay? At yung si Maynard Ngo at Benito Techico na mga bataan ni Lisa na special envoy to China na may misyon. Yung si Michael, yung dalawa may may ano, may uh, appointment talaga kasi in, binalita ng media and ng Presidential Communications. Pero itong si Michael Ma, zero as in sekreto talaga. 'Di ba? para kayo sa Pilipino. Uh, Senator Imee and Inday, we can't wait any longer. You have to hurry up. Bago pa maubos ang pisik ng taong bayan. At hindi kayo kasama sa pagbuhat namin sa inyo. Buhatin nyo na si Kuting. <laughs> nyo na si Liza Ahas Araneta-Sings. Ayaw niyo pa kasi si palabas yung polburon video na yan. Bigay nyo sa akin. But no, not me. <laughs> Kayo dapat hindi ako. Nasa inyo. No, I'm not saying na kay Sarah at kay Amy, but you know this. Yung mga circle dyan, okay, sa likod ni Senator Amy, alam nila ang tinutukoy kong polburon video. Marami nga nagsasabi, bilisan na ang pagpapakita ng pulburon video dahil ito na ang magpapajogsak kay Kuting. Alright? At kay Liza. So pag napajogsak nyo yan dahil, you know what? Mali kasi kung papajogsakin mo yung gobyernong matino. Alright? Di ba? Remember si Duterte nung nakaraan? Ang dami pinagtutulungan siya ng media, talagang grabe, hardcore talaga, dilawan, talagang yung mga galit na galit sa kanya, pinagtutulungan siya, wala, non-stop, every single day. Hindi tinitigilan si Duterte, Pangulong Duterte, natanggalin siya, NPA lahat, may rally kung ano-ano, makakaliwa, media, dilawan, lahat sila sa Universa, pero nagstay si Pangulong Duterte dahil nakikita natin, although Marami rin naging palpak niyang mga tauhan. Pero hindi ganito kasing sahol na itong First Lady Ahas na pati mga military PNP, you know, even yung mga tao niya sa loob ay wala siyang tiwala. Pinapawiretap niya. Si Kuting nangihina na ngayon dahil even though sinungal na ni Lisa Ahas Araneta Smugs ang bunganga ng mga mainstream media na mga bayaran. Kung hindi kayo bayaran, hindi hindi kayo kasali, di ba? Yung mga bayaran lang, hindi pa rin bumabango. Ang pangalan ni Kuting sa halip, kaliwat kanan. Ang pag-aalsa dito sa social media, tandaan ninyo, ang nagpanalo sa iyo, Kuting, maliban sa smartmatic, yung popular, popularity na nakuha ninyo, at dati, Tandang-tanda ako, kuting. Ulitin ko ulit. Nung naka-300,000 subscribers ako sa YouTube. Okay? The, preview, the other one. Okay? Naka-300,000 ako. Binigyan niyo ako ng greetings. Kayo ng undersecretary mong, ah, uh, ano, malagorilya dyan na si, ano, uh, imperial. Nagbigay ka ng message na ang sabi mo, Umarli, congratulations for for reaching 300,000 sub subscribers on YouTube. Sabi mo pa, naku, pinapangarap pa lang namin 'yan. Wala ka pang 300,000 subscribers, hindi pa nag hindi na hindi, nat, hindi pa 'di ka pa bumabang mo. Totoo to. Anapin ko yung video ko sa mga susunod na vlog, Ipakita ko sa inyo. Hindi pa ka umaangat pa noon. Ang isang maharlika at mga loyalistang kasama ko ang dahilan kung bakit nakilala ka pa ng gusto. Kilala ka lang na Marcos na anak ni Marcos Sr. Sinuportahan ka namin dahil akala namin, you know, yung kabutihan na ginawa ng tatay mo, yung kabutihan lang, hindi yung kasamaan, ay gagawin mo dahil bukang bibig mo ang biyaya ng dagat, masagana 99, kadiwa. Pero tangay na, tignan mo na sa department ng agriculture ka. Sabi mo, ang mga smugglers, your days are numbered. Pero anong ginawa mo? Your days are numbered. Anong ginawa mo, Kuting? Ginawa mo pa, inappoint mo pa ng special envoy ang mga smugglers. Hmm. Di ba? Anong ginawa mo? Kaya pala wala kang salita. Wala, hindi mo sinasali sa iyong State of the Nation address ang tungkol sa droga and corruption. Let's talk about droga. Dahil, yun pala ay kasabwat mo o kasama mo pa sa inyong mga state visit yang si Sayarot na yan, isinama mo pa sa New York. Yan yung time na sa eroplano pa lang, ginombag ka na ni Lisa. Ayan, mukhang gumaling na yung ano mo dyan, ang black eye mo. Ayan. So yan, kaya wala kang statement about corruption, electoral reforms, uh, droga, kasi pala business partner kayo. Okay? Bakit kasama yan mga palangga? Ulit, bakit kasama yan? Yang mga smuggler na yan. At kaya pala mga palangga, oh, yung patungkol sa, okay, yun nga, yung uh, ano natin, yung uh, peace and order. Kaya pala walang masyadong emphasis dun sa peace and order. Puro Maharlika Fund. O, ano nangyari sa Maharlika Fund mo? ba diba? Naka-hold. But anyway, bago yung Maharlika Fund. Mm. Kaya pala walang peace and order kasi yung mga pusakal, yung mga may hawag ng pang pangpasarbog, sa, mga ha, matataas na kalibre ng pampatsorba, ayan, nahuli na, pinakawalan nyo pa. Ayan. Yang si Chandramani. Pinakalawalan pa sa ngala ng what? Dahil inarbor ni Lisa, hindi ka makakawala dyan, Lisa. Dahil kayo ni Mel Robles, ng president ng uh, PCSO, ang umarbor sa taong ito para pakawalan. Again, yung mga pinapakita kong tao sa inyo palangga, yan, non-bailable ang mga kaso, pero nakakawala. Di ba? Galing, no? Non-bailable ang mga kaso, ayan, nakakawala din. Nakakawala lahat yung mga yan. Wala na sa kulungan yung mga yan. Yan. Okay? Department of Agriculture Kuting na sabi mo, biyaya ng dagat, suportahan mo mga farmers. Anong ginawa mo? Jutong generous ka. Hmm. Yan ang sinuportahan mo ang tatlong mga smugglers din. Bakit sila tatlong smugglers? Dahil yung sugar order number 6 na yan, paulit-ulit natin, Pebrero pa yan, pinayagan mo, sabi mo, sin sinelect mo, hindi dumaan sa proper bidding, pinayagan mong kumuha ng mga asukal ng walang, hindi kumuha, mag-smuggled. That's the right word. Diba? So ngayon, anong gagawin natin? O, ito ulit si Michael, ma. Ayan, smuggler. O. Yung smuggler na yan, na ang nagsabi niyan, hindi naman ako, kundi ang uh, uh, Congress Hmm. Ano ginawa uli? Ito, para marinig ninyo mga palangga, sa mga kapapasok lang. Hindi po ako ang naguna na, sa, na sinasabing ang taong yan ay alleged smuggler. Alleged pa lang siya noon. Ayan. Would like to request the Committee on Ways and Means to issue subpoenas for the following brokers, importers, facilitators, allegedly hmm. Allegedly involved in large scale agricultural smuggling in local ports and around the Philippines, namely Michael Ma. Yeah, Michael Ma. Yeah. Okay, Michael Ma. Okay? So, anong ginawa ni Kuting? Ulit-ulitin natin to kasi mga palangga, yung iba mga kapapasok lang. So, anong ginawa ni Kuting nung pinangalanan dyan sa smuggler na si Michael Ma, yung inappoint niyang a special envoy mga palangga sa China? Anong ginawa ni Kuting after that? Two days, three days, sila po ay nagkipag-meeting. Si, si Tambaloslo, si Zubiri ay nagkaroon sila. Yan, no? Oh. President Ferdinand Marcos Jr. met with House Speaker Ferdinand Martin Romualdez and Senate President Zubiri on January 27 to catch up on the administration's legislative agenda and plans for 2023. Pero ang totoo, ang agenda nila ay wag i-present si Michael Ma na inisyu ng Supina ng Kong ng Congress. Lingid sa kaalaman natin, January, February, March, April, May, limang buwan kong hindi tinitigilan hanggang ngayon. June 6, wala tayong kaalam-alam. Nung June, ay inappoint ni Kuting si Michael Ma na pinangalan ng smuggler dyan sa Congress na special envoy to China. Kaya nga ang tanong ko kagabi, in the past, ano ang mission niya at ang pinakamalaking hamon ko sa gobyernong Kuting at Ahas, bakit ninyo? Senator Amy, you have to help the people. Dahil ikaw ang nasa Senado. Bakit isinikreto ng kapatid mong taksil at ng sister-in-law mong taksil at hudas ang appointment kay Michael Ma? Walang terms of reference. When, if you check sa uh, official, official gazette, sa government website wala kang makikitang terms of reference or appointment letter ng taong ito at yan po ay pwedeng maka uh, apekto or pwedeng gamitin niya ng matitino natin like mga senador o sa Senado na mag-file kayo ng uh, impeachment kay Kuting dahil ayan ay pagtatraidor sa bayan itinago ninyo lahat Paul Soriano in a point na isang Amerikano. Ngayon, Senator Ivy, maliban sa family feud ninyo, you have to do something for the people. Magpapasko na, hindi na namin kaya to hanggang next year. Magkikita-kita tayo, you know, kung hindi pa yan ma hindi pa yan ma ang kapatid mo at si Lisa sa kakapulburon nila. Pag hindi pa sila naka, nalubog sa komunoy, we're not gonna stop. Speak up kami. At doon tayo mag, magbubol siya ka ng bonggam-bongga. I know, you're smart enough. You're smarter than Kuting. Pakita niyo sa amin. Dahil naniniwala ako na mas smart ka sa kanya. At naniniwala din ako sa sinabi na akin, Puting Ahas, na ikaw ay nag-inaiimbir na sa ginagawa ni Lisa at ng pinsan mo kay Pangulong Duterte at kay Inday Sara na pag-single out at pag-atake sa kanila. Din ipakita mo sa taong bayan. Actually, hindi mo sila kailangan kampihan. Ang gusto lang namin, magkaroon ka ng matinding pronouncement dito sa ginagawa ng kapatid mo. ayaw mo si Sarah, si Tambalos, magbakbakan sila kung kailan nila gusto pagdating sa 2028. But, ang kailangan ng tao ngayon, yung immediate solution na ipinapahamak ginugutom na ang taong bayan ang dami nang namamatay sa mga ospital paulit-ulit kong sinasabi na napababayaan dahil ang pera ng bayan ay napupunta sa mga taksil mong kapamilya unless kung kasama nila dito but you know I doubt it dahil well you know wala kang power sinabi mo yun, eh, at obvious naman nakikita naman hindi naman kailangang pagdudahan yan dahil, you know, August pa lang, alam ko na yung mga galawan, kahit hindi mo sabihin sa akin noon, you know, may mga nakakarating din sa akin na talagang binabalahura ka ni Lisa kasi feeling powerful siya. Even though ikaw ang reason kung bakit nabuo ang unit team na yan. So if you really love your country, which is lagi naman yung sinasabi mo, sabi ng tatang ko, ganito-ganyan, di ba? Sabi ng nanang mo or whatever, Ipakita nyo sa taong bayan. Ipakita nyo yung time na punong-puno ako at itong mga viewers ko ng pag-asa na ibabasura natin yung smartmatic. Magkaibigan kayo ni Attorney Glenn Doon na lang suportahan nyo siya. Di ba? Na mabuksan. Andiyan ka sa Senado na imbestigahan si Lisa Ahas Araneta Smugs kasi ang usapin election and you are the chair committee chairman sa committee ng electoral reforms pinag tsatsagaan yung ang hearing diyan mga walang kwentang mga kasi mga kaso mga katsipan na mga kaso diyan sa Senado pero itong elector yung yung uh, smartmatic ayaw yung pansinin ni isa kayo na senador walang pumapansin sa issue ng smartmatic na uh, Permado ang affidavit dyan ni Atty. Glensyong sa kanyang mga circumstantial evidence na ipin niya dyan sa Comelec. Walang pumapansin. Kung sa panahon ni Duterte, at ito ang expose ni Glensyong, baka ito araw-araw sa mainstream media. Asa na mga media? Sinungal ngalan na nga, bayad na nga ni Lisa Ahas Araneta smugs You know that. So I hope mga palangga, eh talagang, uh, you know, okay, sabi ni PRRD, ayan, sabi ni Last Precious, hybrid ang gusto ni Senator I'm, ano, hybrid, Ang gusto ni ni Amy, wala na palangga. Lincoln, lim, yun na nga, 'di ba? Ang ingay ni Senator Amy noon. And nagsasalita din siya against smart matic, lalo na si Kuting. Si Kuting mismo ang nagsabing, ng kanyang kapatid na ang Smartmatic ay dapat maalis na sa Pilipinas. Mismo ang kapatid mong presidente ng Smartmatic now. At ang nagpapatakbo ay yung sister-in-law mong taksil sa bayan. At Hudas. At Jejimon. Lahat. Walang Wala kaparis. Kaya, hindi niya lang kayang lagpasan si Hudas. Sobrang lagpas. Lahat ng Jejimon na maisip ninyo, nilagpasan na ni Lisa Araneta Marcos Smuggler. Ganda na apelyedo niya, no? Smuggler. Yan ang nakakalungkot, sabi ni Nancy. Yes. Kahit i-Google nyo lahat ngayon, Bombong Marcos on Smartmatic, lalabas ang sinasabi niya, Senator Amy Marcos on Hybrid Election, lalabas sa mga previous reports. Pero bakit ngayon tahimik? So, ipakita niyo sa amin, Senator Amy kung mamahalin ka ba namin o kasama ka sa ball jack. Ipakita mo and I know na sabi ko sabi nga naman ng mga nakapaligid sa iyo smart ka at mas magaling ka sa kapatid mo. Well, we don't need smart actually. We need someone na may puso para sa taong bayan. Para sa totoong pagbabago. Kuha ka ng ina hirap na hirap na mga kap mga kapwa ninyo. Samantalang kayo, enjoy there, enjoy here. Si Kuting, travel here, travel there. By the way, pupunta siya dito na pag-alaman natin, pupunta siya dito sa San Francisco, ang date daw is November 13. In-announce niya na ba yan? O isa-sorpresa na naman niya yung taong bayan? Pupunta siya dito sa San Francisco sa November 13. Tapos may nabasa ako yung Formula 1, uh, F1 sa Las Vegas. I think, anong date? 17, 18, 19. So napag-alaman natin, ano to, 50-50 pa lang na baka pumunta si Kuting na naman doon sa Formula 1 sa Vegas. Kaya daw tinaon niya itong November 13 na pupunta siya sa San Francisco para may reason siya na umattend ng Formula 1. Di ba? Puro kadyotahan na ang ginagawa. Puro, puro pa social climbing sa mga rich and famous Manonood siya at the expense of Filipinos money. So yan, binokelya na natin. Abangan natin kung itutuloy niya pa ang panonood niya ng Formula 1 sa Vegas. At napag-alaman din namin na gusto niyang magpakyut sa Hawaii para bisitahin kayo dyan sa Hawaii para utuin kayo. Pero napag-alaman din namin, natin na well, na-try Jaime, boljakin mo na yung kapatid mo. Kung gusto mong maitsapwera ka dito. dal wala ka naman sa Malacan yan. Sabi mo nga, nandiyan ka lang sa tabi-tabi. And I believe you. Then, I'm waiting for your uh, bukelya sa inyong, sa inyong uh, pag sa iyong kapatid. Alang-alang sa taong bayan. Ano pa ba kailangan ninyo? mga Marcos, uh, sa Marcos. Anong kailangan nyo pa sa buhay ninyo? If you really want to serve your country, ilang buhay na lang ba ang matitira sa inyo? Kami nga ni Sas eh. Di ba nakita? <laughs> Oy, Sas, baby girl. <laughs> Ay, bino binokelia mo talaga ako ha. Ah. Binokelia yung kalokohan natin sa, ano, sa chat. Anyway, yan nga si Sas, willing ng, you know, hindi na siya takot mamatay at 41. Di ba? Ako din naman, di ako takot mamatay. Sabi ko nga, sabi nga namin, I live my life to the fullest, ika nga. Lahat naman ng pinangarap mong kainin, nakain ko na Jomoba na nga ako. And although hindi ko pa napuntahan ang mga lahat ng lugar na gusto kong puntahan, but I'm okay. And I tried to help a little bit sa kaya ko lang. Pero kayo na sa power, kayo, hawak nyo pera ng bayan dapat i-maximize nyo yung pag-unlad para hindi na tayo binubuli ng mga bansang gusto tayong bulihin. Kasi pag namatay na kayo, namatay na tayong lahat, wala na. Pero yung legacy na iiwan mo, totoong legacy na sa buhay mo, ay talagang nagbigay ka ng totoong concern at pagmamahal sa taong bayan. Mas masarap pumikit nang alam mo sa sarili mo, Lord, I did my best. Ginawa ako lahat. Pwede mo na akong, you know, punin mo na ako, ganun. Kaya nga sabi ko, di ba, paulit-ulit ko, na sinasabi, kung ako ay bigyan ng wish ng Diyos, mahali ka, mag-wish ka, pero kapalit ng buhay mo. Iwi-wish ko lahat kayong mga pa kayo, lahat ng kawatan, hindi lang sa Pilipinas, sa buong mundo, na malubong kayo sa kumunoy lahat at hindi na muli pa ang gumawa ng katarantaduhan kapalit ng buhay ko. At least pag pumikit ako, masaya ang maiiwanan kong mga palangga. O di ba? Diba? Hindi nyo ako makakalimutan ako. Natsugi. Kabaga, si Maharlika, natsugi. Okay naman yung buhay natin. But anyway, I hope malapit na ang speak up day. At ngayon, sinasabi na natin sa inyo ang mga nangyayari sa likod ng tilon ng mga ahas at kuting administration tuloy-tuloy po tayo. Muli, this is your fair lady, Maharlika, na hindi takot mamatay para sa katotohanan. Huwag nating tigilan ang mga kalaban ng bayan. Thank you, Palangga.